Yo, what's up? Boholano na naman. Ayan. Ngayon pala, umuulan kaya hindi tayo makapag-ride ngayon. Dapat may ride tayo ngayon. Kaso, maulan yung panahon kaya nasa dorm room tayo. Ang gagawin pala natin ngayon, i-unbox ko lang yung nabili kong Rider 750 Bpes cycling computer. Ayan. Kaya wag na nating patatagalin pa. I-unbox natin mga miga mga bay. Ayan, samahan nyo ako. Tara! So ayan, simulan na natin yung pag-unbox natin. Dito sa harap mismo ng box, makikita natin yung unit. Tapos dito sa kabilang side naman, Bryton Rider 750 GPS bike computer touchscreen with online navigation. Tapos dito naman makikita natin yung highlights picture. Ayan, 2.8 touchscreen with graphical user interface, online navigation with voice search, and plus FEC smart trainer control, and plus lib and Shimano tips, third party integration, Strava, Komoot, Relive, Training Peaks, Ride with GPS. Ayan. Tapos dito naman sa likod, ayun lang makikita natin. Tapos simulan na natin yung laman. So ito na yung unit, Bryton Rider 750. Ito yung unit nya, Bryton IP mount, tapos USB charger, rubber mount, tapos rubber mount, bike mount, tapos may kasama na siyang rubber band sa loob. Bali 5 pieces na rubber band, safety lanyard, Allen key, rubber gasket, cadence sensor, speed sensor, yan yung speed sensor, rubber bands, yan para sa cadence saka speed sensor mount. Tapos ito yung mga guide nya, guide ng Bryton 750 at warranty. Ito na rin yung warranty, guide, warranty. Yan, tatlo. Yan yung mga procedure paano siya gagamitin. Tapos ito pala yung Bryton Smart Dual Sensor, yung guide nya. So ayun lang. Yung lingkos pala. English. Check natin English. Size and weight 49.7 mm, width 92.5 mm yung height naman, tapos 19.7 mm yung depth. Yung timbang niya pala ay 93 grams. So ayan, ganito lang pala siya mag long press mo lang yung dito, yung switch niya, long press lang yan, nag-o-open na siya. So ayan, na set up ko na rin siya, madali lang siya i-set up. So ayun, dito ko muna tapusin ang aking vlog. Pasensyahan nyo na kung may nagkulang or di ko nabanggit sa aking unboxing. This is my opinion ko lang, share idea ko lang sa inyo. Please comment down below sa comment section kung ano-ano mga brand ang inyong mga GPS cycling computer. Salamat. Peace out, ingat tayong lahat. God bless.